IFM News. Kulang. Binibigay. Di sakto lang, ma'am. Sakto kung single. Kapag single. Pag may pamilya po, gano'n. Ay, hindi ko alam. Oo. Pamilya. Buo na pag pamilya. Kulang. Sa taas ng mga bilihin ngayon eh. Taas ng bilihin, lahat ng pati gasolina. Halos lahat na tumaas. Tapos yung binibigay lang na ayuda sa atin, mga Pilipino, kakarampot lang sa kinikita ng mga gobyerno yun. Para sa akin, sapat na yon kasi para maging masipag din sila. Kasi kung laging nagbibigay ang gobyerno, nagiging tamad ang mga tao eh. Ang dapat sa atin, tulungan natin ang sarili natin. Hindi lagi tayong umaasa sa gobyerno. Kung lagi tayong umaasa, paano na kung wala ng gobyerno? Hindi lalo silang kawawa. Sa akin naman, kung binigyan sila ng ayuda, gamitin nila sa tama. Okay lang, basta masipag kang maghanap buhay, okay lang. Kasi hindi naman kasi pwedeng sa gobyerno lang iasa yung buhay ng mga tao eh. Sapat na po. Meron man o wala po, okay lang yan kasi kailangan din naman na tayo, mga tao din ang maghanap buhay para tayo mabuhay sa mundo. Huwag lang sa gobyerno yun lang po. Hindi ko alam ma'am, wala kami natanggap mo. Sapat sa kanila pero yung mga iba hindi rin kasi hindi lahat eh. Parang pinipili. Kaya kami, wala kaming mga permit, wala. Hindi kami mabibigyan. Yung mga ganyan lang. Hindi lang mabibigyan. Pero kulang, hindi kami nakasama sa mga ayuda. Mga indigent tapos yung mga indigent okay sa kanila pero yung mga nagpipensyon ng maliit lang hindi sila sinasali sa social pension. Kasi ang katuwiran nila, wala daw kaming permit. Kaya hindi kami nabibigyan. Kaya gusto namin kukuha ng mga permit. Hindi naman sila magbibigay, hindi walang open.